Ito lang may sarap kayo yung pamatuot na ako nakaabot mo dyan eh. Kailangan ni Pwede, tapos nung nag-abroad mong good siya, siya hinahulam sa amo ang kwarta. 100,000. Oh, napula ko ba? Oo, bigat ka na kaniya pang process. Pero nakabayad naman siya. Kaya ang among sabot, every 1 month manggod, 10,000 yung bayro nun. Galing karong ano lang, yung last ng karon, July, wala sa kabayad. Tapos nag-chat me, ingon siya, kaya ang collateral man niya sa una sa iyang hulam, tricycle daw. Ang kuan na mo, tanawan ng namo kung tinuod niya na ay tricycle, may collateral siya. Oh no! Maning funny sir. Ang sabot na mo manggod, kung dili niya mabayaran, ang deadline manggod is October 15 karon. Ayun niya, i-deposit lang daw niya ang tricycle kung dili mabayaran ang 30 mil. Iya, tagay. Naman. Iyahan ang tricycle, sir? Iya. Ah, Ay, wala. nanaway ni Angal. Pero kung kuan sir, ipatanaw na mo itong ano, naamay driver isa sir. Hindi ka balo ito na tayo. Ano ito? Okay. Okay. Lek. Ready? Wala ko gani. Hindi ko yata po na ang way sila sa kapilis daw. Oo, may ara kami documents dito sir nga itong pinirmahan niya. Pwede naman ipa-check sir sa imo kung yato may mga picture man siya, abri tanan valid man. May mga ID siya dito nga Xerox, may mga passport. Nawag sila yung matay nga muna. May muna ito eh. Wala gani. Sige lang, tanawa lang anay sir kung iiyagin to nga mga documents. Kay kung iya, saka na tawagan. At patanaw naman dali sir. Gali, duluan daw. Ati. Naon lang ang documents. Birthday! Nooy munting batang inaakay, inaalala yung bawat paghapang. Ngayon nakatayo sa aking mga paa. Salamat aking nanay, aking tatay. Wala akong sapat na salita. Ay, may message ko sa imo, tay. Kaya makitawag si nanay, di si nanay? Che, naway na rin ka. Oo. Ngayon Balon. ako naman ngayon. Tay, may message siya, tay. Ang kanya, tay, happy 67th birthday. Naway bigyan ka pa ni Lord ng mahabang buhay para makasama ka pa namin ng matagal. Maraming salamat po, Tatay Boy, sa lahat kay bisan grabe ang nalisod natin sa una. Way kagid nagapabaya sa amon. I hope na napasaya kita, Tatay, ngayon sa konting surprise ako sa birthday mo. Kahit wala ako dyan, stay healthy and strong. I love you so much, Tatay Boy, and I miss you so much na po. God bless you, Tay. Always nagmamahal, Philly. Happy birthday, Tay. Happy birthday, Tatay. Kapay. Kantahan ako si Tatay, happy birthday. Happy birthday. Sa'yo ang pagkain, sa'yo ang inumin. Happy birthday.
Sana'y mabusog mo kami. Happy, happy, happy birthday. I make a wish and blow your candle. Sa'yo ang tulugan. Happy, happy, happy birthday. Sana hindi tayo malasing. Happy, happy, happy birthday. Sa'yo ang tulugan. Sabi ka nanay tayo na. Ay tayo, may isa pa siya ka, ano tayo, sa gift sa iyo. Ano tayo? Wow! Birahan niyo tayo. Birahan ulit. Ay, dapat pa na tayo. Sige na. Wow! Nalipan niya. Ang dami-dami pera si Luna. Wow! Yes! Madamo-damo kang bakal si tatay ka sa wow! Namiss ko! Wow! Sayon! Wow! Wow! Damo-damo karta si tatay! Yes! Wow! Kalaba! Wow! Kapoy na tayo! Ngayon, isang imo, ano tayo? Yung mga message sa imo bata. Ano ba? Ano yung Salamat eh. Oo. Ay, ano kasi nga. Ga, Lake. Damo nga, salamat sa imo nga gipadala dre. Pero ako tricycle ginkuha nila. Joke lang. Abi, kargalan ni yapo sa ilang service. Driver kami. Nga lang tayo, salamat sa pagpahibi mo sa akon. Wala pa mo nagibit. Tulo lang tayo. Ay, tulo lang. Na, ikaw na, ano mambal mo kay tatay na kay birthday niya karon kag sa bata mo. Damo nga salamat sa Ginoo nga gihatagan niya sang malawig nga birthday, no? Kabay kaunta na sugahan pa nga ang birthday niya. Damo pa nga birthday nga maabot. Kaya damo gid nga salamat Leg sa imo ano. Ay gayon nga gitagaan mo dahat. Yay! Happy birthday, Tay! Happy you. birthday! Nalipay ka man, Tay? Ha? Nalipay man? Okay, salamat! Nooy munting batang inaakay, inaalalayan bawat paghakbang. Ngayon'y nakatayo sa aking mga paa. Salamat aking nanay, aking tatay. Wala akong sapat na salita, walang katumbas ninyong pag-aruga. Ngayon kayo'y matanda na't na